So sa mga pasaring ni VP Sara at maanghang naman po talaga ang banat ng pangalawang pangulo, pumalag si Kuting. Hindi lang po siguro ito obvious sa iba, pero ikaw Kuting, susupalpalin din naman kita. Alam kong ito ang statement mo laban kay VP Sara kasi after ng interview ni VP Sara sa GMA, may sagot agad ang may mukhang na interview naman agad si Kuting tapos nagyalaya nag nag, nag, nag ano na naman nag speech na naman siya ng kanyang mga motherhood scripted statements <laughs> Diyan ka lang magaling sa pagbabasa at saka sa mga motherhood statements mo yan, mga kuting. Pero nagbabanggaan ang mga sinasabi mo sa taong bayan. Iba, salungat yung sinabi mo ng, pag, ng pagiging, nagkukote ka pa ng mga ano, ng mga kilalang tao. Na ang ganda nga nung pakinggan kung talagang i-apply ia mo sa buhay, pero Diyos ko po, nagbabanggaan yung mga quotes na sinasabi mo. Diba? So, mayroong simpleng banat si VP Sara sa mga kritiko ng kanyang gobyerno at siyempre si VP Sara ngayon ang pinakamalaking kritiko aside from PRRD at si Pastor Kibolo, di ba? At ka si Ms. Maharlika. At ka yung mga sumasama sa Maisog. So, yun nga po, sabi ni VP Sara, ang mga nakaupo ngayon ayaw nang bitawan ang pwesto. Sisirain nilang lahat kahit sino ka pa basta sila ay tumagal sa posisyong nahawakan na nila. Hindi na nila yan bibitawan. Papayag ba tayo na ma-under na naman tayo ng Marcos regime, lalo na sa mga nakakatandang populasyon, for another 20 or maybe more than that years? Kasi yung tatay, 20 years mahigit, ayaw ng bitawan golden age daw yun, kuning-kuning. Well, with marami na pagawa, di ba may San Juanico Bridge, may mga Lung Center, Heart Center, Children's Hospital, and what, well, kung ano-ano mga pinagawa naman talaga. Pero within 2021 years mong paninilbihan, magpagawa ka ng kahit anuman para naman may legacy ka. So, si Kuting, sa kanyang dalawang taon, na papunta na siya sa, sa kalahating term niya kasi six years ang term ng presidente ngayon. Sa kanyang, sa loob ng kalahating term niya, mag mag 3 years na rin, 'di ba? Lagpas dalawang taon na eh. Ano na ang naipatayo niya? Ano ang naipagawa niya? Nakitang-kita lang tao. Right? Wala pa. Wala pa mga tat kuya. Saan napunta yung trilyon-trilyong budget? Yan yung hinihimotok ni VP Sara Kung titinan daw natin yung GAA, makikita daw natin dun na hindi alam kung saan napunta ang pera. Wala siyang, ano sabi ni VP Sara? Wala siyang nakikita. Wala siyang nakikitang pagbabago. Wala namang nabago, wala namang nag-improve. Pabulok na eh, mahal-mahal bilihin, mahal pamasahe, mahal internet, mahal tubig, mahal kuryente tayo lang hindi nila mahal. Mahal lahat. Right? Oh. So, may simpleng pahaging po si Marcos Jr. at ayaw niyang matawag ng ganyan na pala. Ha? Masakit sa tenga niyong matawag na Marcos Jr. kasi syempre ang reputasyon ng kanyang tatay, di ba? Hindi naman maganda. At hindi naman niya nire-redeem. So, paanong gaganda? ang gusto niyang tawag sa kanya, I think po, uh, apaka na Ariya Dibuton, ang gusto niyang itawag sa kanya ay PBBM. Kasi ang mga letters po na yan ay hindi masakit sa tenga. Okay? Hindi katulad ng mga letter K or K, K or mga R, R. Yung mga ano, may, may hirap i-pronounce. Yung, yung mga PBB, yung, yung mga letters na PB at saka M ay parang melodious na mga letra. Uh, discuss ko na lang sa mga susunod nating vlog yan kung ano yung mga Ginagamit po talaga 'yan ng mga ano mga nasa music. Kung gusto nila na maganda yung magiging rhyme, hindi ah, lang rhyme eh, yung melody ng kanilang songs, gagamit sila ng mga letters na hindi mahirap i ipronounce or ganun masakit sa tenga. Okay? Kaya gusto nila yung PBBM kasi medyo may hagod, ganyan. Oh, pero Marcos Jr. naman yun, Marcos Jr. Okay? Mm, junior ka namang talaga. Diyos ko, ang dami kong kadadalaan pasintabi sa ibang junior dyan. Ang dami kong kadadalaan sa mga da junior. Sila po ay mga spoiled. Siyempre, namesake, di ba? Agree ba kayo? Marami akong kilalang junior na spoiled. Or kung ikukumpara mo sa mga kapatid, sila yung sungayan. Pasaway. Well, sobrang napamper. Kasi nga, siyempre, namesake at paborito pa ng nanay, nag-iisa pang lalaki. So, mm. Kaya ang dami ko wala akong tiwala. Sorry. <laughs> sa mga dayonyor. Hindi naman lahat, syempre. Pero, mostly, kaloka talaga. So, ito yung simpleng bandat ni Kuting kay VP Sara. At ito yung mga pautot-utot na mga ano na mga motherhood statements na parang ang, ang sarap lang pakinggan pero hindi naman nila ina-apply. Ano'ng sabi ni Kuting? Unity is the key for us to move forward. Magkaisa tayo para tayo ay diba, sumulong ika. Kulang na lang sabihin mo daang matuwid eh. Moving forward towards what? Okay? Moving forward sa anong path? Ay kulang na lang sabihin niya sa daang matuwid. <laughs> you know, linyahan ng mga dilang, oh. If we are spending our time, our resources, and our energy, ito po yung simpleng pahaging ni Kuting sa statement ni Bibi Sara Kapon sa interview. Kung inuubos nyo ang ating, inuubos natin ang ating oras, ang ating, uh, ano bang resources sa Tagalog. Basta resources, okay? Pera, ganun, gamit, whatever, kung anong meron, no? and our energy or lakas with opposing one another, kakabana, kakakontra, for political means, dahil namumuliti ka si Titi yung ibig yung sabihin, no? Oh. Kung baga, nagiging kritiko ka kasi namumuliti ka ka, then we have very little time, resources, and energy left for transforming our country into a better place, to transforming the lives of our people. Manalamin ka, at sabihin mo yan sa sarili mo. Kung inuubos daw natin ang ating oras, enerhiya, at, uh, di ba, Uh, resources at kung ano mong available na magagamit diyan mawawalan tayo no? konti na lang ang matitira para baguhin natin ang ating bansa at ang buhay ng mamamayang Pilipino kasi inuubos natin sa pamumulitika ang ating oras sa ating lakas at uh, may merong term sa resources is eh. sa daring ng kalkalin ko <laughs> Masyado akong curious sa ano mapagkukunan Diyos ko, mapagkukunan daw talaga ang resources. O nga naman, basta kung anong meron, di ba? Kayamanan, pera, pananalapi, kuning-kuning, yun yun. O mapagkukunan talaga. O, Diyos ko. Yeah, usually, it, it, it deals with money and uh, uh, wealth, mga atit kuya. So, yun daw. O. Ang, ang ano daw, ang, ang susi sa ating pagsulong ay ang pagkakaisyang. Ina mo! Mm. Kasi kung inuubos natin ang ating pera, yaman, oras, enerhiya sa di ba, sa pamumulitika at pagkontra, di wala nang matitira sa taong bayan sa bansa natin. Sabihin mo yan sa sarili mo dahil mukhang walang natira sa trilyon-trilyon mong budget. Okay, halos limang, di ba, lagpas limang trilyon ang budget ng 2022. So kung kahatiin mo yun, kasi kalahati nun kay PRRB eh. Tatapos si PRRD ng June 2022, di ba? June 30. Si Kuting ang tumuloy ng June 30 hanggang December 31 ng 2022. So pagpalagay mo natin ang budget nun, kalahati din ng 5 trillion. Sana, anong, anong, anong nangyari sa 2.5 trillion, uh, uh, Kuting? Ang budget mo ng 2023, last year, magkano? Ganun din, lagpas 5 trillion din, mga 5.7 yata. Yung budget ngayong taon, halos 6 trillion. oh, sana punta? Ay, paubos na ng araw mga 90% na mahigit ang nagagastos ng budget ngayong taon, nangangalhati pa lang tayo ng taon, paano pagpanahon ng bagyuan. Saan ka huhugot? Mangungutang ka na naman. Nga pala, may nagsasabi mga ate kuya ha, na ang utang ng Pilipinas baka ng 20 trillion pesos bago matapos ang termino ni Kuting. Kasi instead na diba, ba magdagdag ng mga GOCCs, magdagdag ng mga korporasyon na pag ng gobyerno na kumikita para naman may pandagdag sa budget taon-taon. Ang ginagawa, pinaprivatize, binibenta. Parang ganito yan eh. Ah, paano ba? Para kumita ang pamilya natin, magtayo uh, may negosyo ka, may may sari-sari store, okay? So yung sari-sari store mo kumikita naman, itong tindahan mo. Ngayon, para may budget kayo araw sa pang-araw-araw, di ba? Ito ang mali ko si itong itong analogy na to, dito hindi ka, hindi ka talaga nag iisip or ewan ko, kung nag iisip man kayo, wala kayong paki-alam lang talaga sa sa miyembro ng pamilya ng Pilipinas. O diba? sa, sa lahat ng mga Pilipino. Okay, may sari-sari store ang pamilya nyo. Kumikita. Kaya lang, sa susunod na taon, magpapaaral na ng mga anak, magkukulehyo na. O, So nag-iisip ang mga magulang na ano kaya ang pwede natin gawin para madagdagan pa ang kita. Wait, magtayo pa kaya tayo ng panibagong negosyo? Magtayo tayo ng parlor? O kaya magpagawa tayo ng boarding house? o kaya bumili tayo ng lupa, tab na natin. Para yung ating sari store, hindi lang puro mga merchant, mga, di ba, mga chichiria, alak, delatang, ititinda, magtinda na rin tayo ng mga gulay, ganyan, prutas, na galing sa sa ating sariling pananim, wala tayong puhunan, yun lang, bumili lang tayo ng lupa, at siguro mga seedlings. Di ba maganda yung ganon? Tayo ka ng panibago negosyo, hindi, hindi pwedeng sa iisa lang nang gagaling ang income mo. Right? tulungan kayo magpapamilya eh. Ang dapat ang ang ganun dapat yung mindset ng isang pamilya. Right? Magdagdag kayo ng another stream of income. Ng na panibagong pagkukunan niyo ng kita kasi palaki na yung gastos next year. Aba ang ginagawa ni Kuting ay ay benta natin to kasi wala tayong budget next year. Benta natin 'yan. May kakilala kaming ganyan ang lupa nila ang laki-laki ekta-ektarya, benta ng benta ng kapiraso tuwing uh, kasi tamad ayaw magtrabaho, binibenta yung minana. Alam niyo ngayon ang lupa nila, yun lang mismo ang ng bahay nila. Yung lupang napakalawak sa palibot nilang kanila, pag-aari na ng mga kapitbahay ni ayaw nga silang bigyan ng right of way. Yung daanan nila, cool, tao na lang ang kasya. Kasi yung harap ng bahay nila at gilid na ibenta na nila. Mahilig silang magbenta at pag nabenta ang kanilang lupa, videoke ng videoke. Mahilig sa kasiyahan. Inuman, ganyan. Videoke, banding-banding. Imbes na yung pinagbentahan ng lupa ay gastosin sa puhunan ay ano, one day millionaire my God, ang lupa, tumataas sila na rin nakahalata. Eh. At, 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 ate Mau, ang lupa na binenta namin doon, ganun lang yung value dati. Ngayon, oh, uh, dumoble, tumriple. Ayun naman pala, eh, ba't nyo binenta? Tamad kasi, ayaw gamitin yung lupa for maybe for a business, tayuan ng apartment, di ba? tayuan ng boarding house, tamnan, gawing lagyan ng sari-sari, sir, kung ano pwedeng inegosyo. Hindi nag -i -i, lagyan ng kantin, Ganyan ang gobyerno ni Kuting. Hindi natin alam na bibenta na yung mga GOCCs natin, mga government owned and controlled corporation na kumikita naman yung pagkor kumikita ayan ibebenta rin. <laughs> na iya ipo-privatize rin. Ay dapat obligasyon ng gobyerno yung yung patubig, yung, I mean yung 'di ba, yung tubig, yung nawasa, whatever they are, no? O kuryente dapat ano rin yan ng dapat ang nagpo-problem niyan, gobyerno. sabi sabihin, hindi namin kaya nalulugi. Eh, eh, ba't hindi nyo kaya? Lampa ba kayo? Laging kailangan ng tao ang kuryente, ang tubig, ang internet, at kung ano-ano pa, hindi nyo kayang i-provide. Agricultural nation tayo, palpaka sa agriculture. Tapos sasabihin mo mag-unite, huwag bumatikos. Teka Kuting ha, maisupal-pal ko lang sa'yo. Ito yung sinabi mo. Kung hindi nyo naaalala mga atet kuya o hindi nyo napanood yung kanyang sona, ito yung quote na grabe pinalakpakan si Kuting. Standing ovation pa nga yata. Dali ah. Um. Oh. Oo. para powerful yung kanyang speech nung kanyang huling sona na sana nga hindi na natuloy. Sana, Diyos ko! Pag nagpangatlong sona pa yan, lalayos na ako sa Pilipinas. Ibig sabihin, wala na talaga. Wala na. Walang bonifacio sa panahon ngayon. Puro Rizal. Hindi pwedeng pen is mightier than sword. Labanan ng espada. Ang espada. Ang kapwa espada. Ige. Makipaglaban ka gamit ang ballpen mo pag hindi tinagpas yung liig mo. ba diba, Tama naman yun. Pero iba ngayon. Practicality na ngayon. O oh, ano itong sa itong ginamit ni Koting na coat sa kanyang o oh, Koting galing din mismo sa bibig mo. From John Stuart Mill, let not anyone pacify his conscience by the delusion that he can do no harm if he takes no part and forms no opinion. Bad men need nothing more to compass their end. Just than Then that good men should look on and do nothing. He is not a good man who without a protest allows wrong to be committed in his name and with the means which he helps to supply because he will not trouble himself to use his mind on the subject. Parang ano to eh. Parang ano, parang ganun lang, simple lang naman to. Kapag hinahayaan mong may gumagawa ng kasamaan or nananahimik at wala kang ginagawa, hindi ibig sabihin nun, mabuti kang tao. Ang pananahimik mo ay para kang kasabwat. Kita mo nang may ginagawang mali, hindi ka pa rin pumupuna. At yan ang ginagawa ngayon ni VP Sara. Pumupuna. Kaya ako tinggaling na naman sa bibig mo. Hindi mabuting tao ang hindi pumupuna sa mga ginagawang kasamaan. Yan ang sinabi mo sa sona mo ang mga tao hindi pumupuna at hindi tumatayo, gayong kitang kita mo nang may gumagawa ng kawalang hiyaan, ikaw ay kasabwat din. Lagi, lagi ko nang inangal ngayon mga tat kuya, di ba? Kapag nakita mo ang isang daga ay inaapakan ng elepante ang buntot niya, suntukin so mo ang elepante kaysa, kaysa kaysa, kaysa hodang matadyakan mata ka. Kaysa hodang dambuhalang hayop yun. Kasi kahit daga yon isang low life, di ba? Oh creature pa rin yun na inaapi ng pagkalaki-laki. Kampihan mo naman. Ganun lang yun. Yan ang ginagawa ni VP Sara. So, anong sinasabi mo unity, unity, unity? Kung may dapat punahin, dapat magsalita, dapat po muna. Kasi hanggat hindi po na, ang iniisip ng mga gumagawa ng walang hiya ay, ay, tuloy natin to, no? Mga duwag naman silang lahat. Takot naman silang lahat sa atin. Kaya ini-intimidate nyo ang Davao, kaya ginaganyan nyo ang mga Duterte. Kasi sinisindak nyo rin ang ibang mga political clans. Kung kaya nyo gawin sa isang kilala at prominenteng pamilya at tinitinga lang Davao City, kaya nyo gawin sa lahat. Agree ba kayo mga tat-kuya? Try comment po sa comment section at mag-like and subscribe po kayo.